free. Pwede ba akong humingi ng sample? Si Mako to. Hayaan mo at paliliwanag kung mabuti para maintindihan mo. Makinig ka ang mabuti. Ay, wholesome tayo dito. Hi, my name is Jelay at ngayon makakasama natin si Kuya Pipo. Hi! Hello sa inyo. Si Kuya Pipo ay isa sa pinakamalapit kong kaibigan sa larangan ng sining. Isa siyang Filipino voice actor, artist, at lumilikha din siya ng mga maiksing pelikula sa pamamagitan ng pagsulat at pagdirect. Maaaring pamilyar din siya sa inyo sa mga TV commercials at boses sa radyo. Maswerte tayo ngayon dahil matutulungan niya tayong masagot yung mga tanong natin pagdating sa voice acting. May exercise din tayo mamaya, kaya abangan niyo to. So habang ini-interview ko si Kuya Pipo, tutulungan niya akong maglinis ng mga mangas ko. Kuya Pipo, pagdating sa voice acting, ano nga ba ang voice acting? Ano sinabi ko? Ulit. Take two. Unang tanong, ano ang voice acting? Okay, pag sinabi mo kasing voice acting, napakalawak niyan. It's just literally acting, pero boses lang ang gamit. Pinaniniwala mo yung mga tao na totoo yung nangyayari, gamit lang yung boses mo. Ganun siya. Actually, napakalawak niya in terms of iba't ibang uri ng voice acting. I mean, hindi lang siya nakukulong sa dubbing lang eh. Pag sinabi mo kasing voice acting, papasok na yung VO or voice over, hosting, ayun, dubbing, at marami pa. Maglinis ka naman ng mga gas ko. Sorry na. Ano-ano yung mga animes na nakalakihan mo na nagtulak sa'yo na mag-voice over or mag-dub ng animes? Bilang batang 90s, syempre, papasok na dyan yung mga nakalakihan nating mga anime. Ghost Fighter, Dragon Ball, Naruto. Sino yung mga characters na na-dub mo at pwede mo ba kaming bigyan ng example? Nag-start kasi ako talaga sa Naruto Shippuden Season 2 or 3, 2009. 2000. Naruto ako! Ang unang character ko sa lahat ng mga nadub ko yung Great Elder Sannin, yung pinakamatandang palaka sa Naruto. Yung nakaupo, yung may toga ba yun, tassel. So, nakaupo lang siya sa Mount Myoboku. And then siya yung nagsasabi ng prophecy na kay Jiraiya na magkakaroon ka ng estudyante, itong estudyante ito, parang siya yung sasanayin mo at siya yung magiging tagapagligtas ng mundo, yung ganon. So, yun. Ang boses ko kasi doon, parang matandang hukluban na yung itsura ng character na yun. So, parang, Jiraiya, nakita ko ang propesya at ikaw ay maghahanap ng isang bata at sasanayin mo siya at siya ay magiging tagapagligtas ng mundo. Ang galing. Alam ko, nag-dub ka rin kay Damulag ng Doraemon. Well, pangalawang... Hindi. Marami nang nag-dub ng Doraemon, actually. Okay. Marami nang dumaan at marami nang naging boses ni Doraemon at nung ibang characters. Nung nasa GMA pa siya, ako yung huling Damulag bago nawala. Okay. Ay. Alam mo naman, itatanong ko sa'yo. Yeah. Game 1, 2, 3. Ako ay may lobo, lumipad sa langit. Hindi ko na... Hoy! Makinig ka nga sa akin! Sinasabi ko na sa'yo eh! Makinig ka sa akin! Google Pay kita dyan eh! Ang galing. Bukod sa mga anime, marami ring karakter na na-dub sa Tagalog si Kuya Pipo kagaya na lang ng mga cartoons mula sa Disney at Cartoon Network. Like Randy Cunningham sa Channel 5. Disney, yung ninja siya. Okay. And then may best friend siyang mataba si Howard. Oh! So, ang boses ko doon is normal voice lang na medyo husky lang! Hoy, Cunningham! Yung ganun. Smoke bomb! Pero maraming babae yung nagbo-voice
nagvo-voice din ng lalaki, di ba? Tama ba? Oo, buti na tanong mo yan. Kasi sa mga Japanese anime, karamihan Ang nagboses kay Naruto, babae. babae. Boses kay Goku, babae. Alam ko kay Luffy din eh. Slam Dunk. Oh, di ba? Favorite ko yan. Japanese siya. Original po. Opo. Pero $1 ko lang po siya nabili. Kaso hindi ko po siya mababasa kasi hapon po siya. Hapon. Nabili ko lang po siya sa parang Daiso. Parang bagay kasi ko. Pumasok Jandai. ako. Wala no. Hindi ka na mataba. Oo nga eh. Nakakamiss. Hindi na siya. By the way, pumayat siya kasi nag-keto diet siya. Pasli po. D5, take one! Paano ka nagsimula sa industriyang ito? At ano yung mga naging steps mo para maging voice actor? Bata pa lang kasi ako. Mahilig na ako sa manood ng mga anime. So mga sentai, yung mga binanggit ko kanina. Oo. So ako parang natutuwa ako na parang napapanood ko sila tapos yung sulat iba, Japanese, tapos yung salita nila Tagalog. Sabi ko lang, paano kaya nangyayari yun? Nung nasa school pa ako, may isang professor na nag-top sa akin. So that professor, Sir Joey Ting, siya yung parang nag-connect sa akin sa isang dubbing director. And then that dubbing director, nung kinonta ko siya, pinapunta niya ako sa ABS. Sabi niya, observe ka. So, sabi ko siya, opportunity na to. At the same time, syempre, gusto ko rin matuto. Bago ako napunta ng workshop, syempre, curious nga ako. So, ginagaya-gaya ko yung mga napapanood ko. Pag nung ginagaya ko sila, pati yung mga tinatawag na reactions, ginagaya ko. Ano yung mga reactions na, kunyari, ang nakafocus lang sa camera, ito lang, itong part na mata lang, nakapikit. Pag dilat niyan, pag hindi mo nalagyan ng reactions yan, ano yun, wala lang. Whereas kapag nireactsan mo siya or naglagay ka ng reacts doon, syempre mag-iiba na siya ng syempre may ibang dating yun sa kapag ani. Stop it. Get some help. Doon na rin papasok yung kunyari, yung mga tumatalo na ninja. Siyempre, lalagyan mo ng reaction. May sound nga pala yun. Oo, diba? Pati yung mga fighting, Hadouken! Hadouken! Pwede! Pwede pala ako. Joke lang. Uy! Pasok din yung sa voice acting yung mga video game na tinatawag. Actually, Mayroon kasing isang grupo ng mga voice actor na nagpapa-workshop noon. Lapatinig Dubbers Association of the Philippines. Wala na sila eh. Pero dun ako nag-start sa kanila. And ako yung last batch actually bago sila nawala. Kasi pag gusto mo isang bagay, ulit-ulitin mo siyang gawin. Ang ginagawa ko is, pag pinapanood ko siya, tinatry ko siyang gayahin. Which papasok na yung tinatawag na mimicking. Which is different from voice acting. Nakakatuwa kasi si Krillin, ang pangalan pa kanya, Krillin. Siya yung Shaolin na best friend ni Goku nung maliit pa. Si Krillin parang surfer dude yung boses. Yeah, like that, you know, bro, Goku! So, yung nag-dub doon, pag ginaya ko, hindi siya dubbing, it's mimicking. Ginaya ko lang siya, diba? So, baka kasi nagkakaroon ng misconception na kapag ginawa ko yung boses na narinig ko or napanood ko, nagdadub na ako, no? Nagmimimik ka lang. So, ang voice acting, magsisimula yan sa sarili mong boses. Yung raw voice mo. Actually, malaking tulong kapag nagti-theater ka. Kasi syempre, gamay mo na yung emotions and everything. Paano yung application sa pag-voice acting? Well, ngayon kasi marami ng workshops. Unlike before na sobrang rare. Check nyo lang sa Facebook, meron. Google nyo, ganun. So marami naman. Actually, kailangan mo lang talagang makapenetrate, makapag-workshop. And then from there, mag-start na yung kung ano man yung naghihintay sa'yo, yung career. Diba? Basta, kung gusto mo naman kasi yan, una,
pag-uhusayan mo, di ba? Pangalawa, mag-i-invest ka nga talaga. I mean, Oo. kasi, pag sila yung workshop, may bayad yan. May mga specific equipment bang nire-require yung mga nagpapa-audition online? Through email, pwede mo silang makontak, di ba? Kahit record mo sa iPhone mo or kahit sa anong phone na maayos naman, tapos tahimik, di ba? Ano yung message mo sa mga taong dream yung maging voice actor? Dapat gusto mo siya. Kapag wala yung puso mo doon, may tendency mapagod ka, ma-burnout ka, enjoyin mo. And then pangalawa, inaalagaan mo yung boses mo. Kasi may times na na-abuse natin yung boses natin. Well, sabi nila may factor yung vices. At kuya, ikaw, hindi po siya umiinom, hindi rin po siya nagyoyosi, wala po siyang bisyo bukod sa... Pagkain. Yeah. At Hindi skincare. na actually. At skincare daw. Hindi siyang bumili ng skincare. May nagkakasundo po kami sa ganun. Kaya po kami magkaibigan. Ano yung voice care 101 mo? Huwag ka magpupuyat. Ako, Walang walang bisyo. I-practicein mo siya ng... Paano kung gusto mong, kunyari, kagaya nung boses mo sa Naruto, di ba parang nag-iiba talaga? Hindi ba nasa-strain yung voice pag ganun? Ano lang naman, pahapyaw lang. Pero kasing composition ng boses ng tao eh. Okay. Di ba? May tone, may yung depth niya, yung volume, di ba? So, doon na papasok yan. And at the same time, yung placement ng boses. Di ba? Minsan may nanggagaling sa dibdib. Kaya nagiging gwapo yung boses ng isang. Di ba? Mga gwapo tayo. Pag ganito yung boses mo, nagpa-vibrate yung dito mo, di ba? Oo. Di ba? Or minsan naman, dito, head tone. Oo. Yan sa case ni SpongeBob, di ba? Oh, di ba? Hindi po ako si SpongeBob. So, ayan, nagmimik ako, pero hindi ko kiniklaim na ako si SpongeBob. So, ngayon, yung kanina sinasabi ko, yung placement ng boses, magagamit mo rin siya para mabago yung boses mo. Pero, sabi ko nga, magsimula kayo sa base form ng boses nyo. Yung normal voice. Sa nyo na lang siya paglaruan kapag gamay mo na yung dubbing or yung voice acting. Yung normal voice mo, gawan mo ng paraan kung paano mo siya maiaarte at magtunog natural. Pinampunas pala. Ano yan? Yung pinanglinis. Ano naman yung disadvantage sa pag-voice acting? Depende ang disadvantage. Una, kung meron ka pang ibang work aside from that, syempre mahahati yung time mo. Diba? At the same time, aminin naman natin, hindi ganun kalakihan yung talent fee for most of the projects kasi. Lalo na kapag Short. mga 15-minute cartoons, anime, hindi siya ganun kalaki na katulad ng iniisip ng iba na high-paying job. Enough to sustain your A single lifestyle. person. Oh. So kapag single ka tapos may mga project ka, hay ka na. Pero kapag may family ka na, maganda siya kung marami kang project. Or kapag nakachempo ka ng malaki-laki yung budget. Nakakapasok din ba yung mga estudyante? Kung nga underage? Wala naman kasi talagang pinipili sa dali. I mean, So pwedeng kunyari, mga bata? estudyante ka, tapos nag-workshop ka, o edi go. Kapag nakuha ka, edi go. So hindi po nalilimit sa age? Ngayon kasi parang ang trend na ngayon kapag bata yung idadab, bata talaga yung kinukuha nila. Dati Ayun. kasi kapag Mas bata, nagpo-poses bata kami. Sino yung karakter na pinaka-paborito mong na-dub? Si Damulag siguro. Kasi unang favorite ko rin yung Doraemon actually. Gusto kong itry yung yung kinakain nila tuwing hapon na parang mukhang hopya. Ano ba yun? Hopya. Sino naman yung gusto mong i-dub? Meron ka bang character or baka may mga anime or palabas pa na hindi nadadala sa Philippines na gusto mong i-dub? Meron isang anime actually na medyo may pagka-Samurai X yung dating. Pero ano siya, level up na Samurai X kasi parang naging mecha siya, naging robot siya pero samurai. Karas. Karas. Sinong character doon yung... Si Dr. Karas. Sana Sige. magkaroon. Kailangan ibalik yung anime sa hapon. Malay mo, ibalik yung Hero TV. Ba't nawala na ba? Sad to say,
Yeah, kasi parang hindi na sustain. So, ayun, sayang. All Filipino dub anime pa naman yung mga pinapalabas doon. So, ilan lang naman naging projects ko doon. Yu-Gi-Oh! Free! Pwede ba akong humingi ng sample? Si Makoto. Haro ka. Tara, lumangoy tayo ulit. Sige na. Pagbigyan mo naman ako bago tayo kumain. Susubukan namin ni Kuya Pipo na i-dub ang isang maikling senaryo mula sa isa sa mga pinakapaborito nating anime, ang Ghost Fighter. Mula ito sa episode 1, ito yung part na nasagasaan si Eugene dahil may niligtas siyang bata. Kaya yung kaluluwa niya nakalutang lang sa ere at dito siya kakausapin ni Charlene na isang taga-sundo. Brings back memories. I know. Sino ka ba, ha? Charlie na lang ang itawag mo sa akin. Ako ang taga-subaybay ng mga kaluluwa. Tulad mo. Huwag mo nga ako lulukohin, ha? Ganyan talaga sa umpisa. Mahirap paniwalaan, pero masasanay ka rin. Hayaan mo at paliliwanag ko sa'yong mabuti para maintindihan mo. Hindi mo ako maluloko. Matalino ata ako, ha? Hanggang dun po tayo. Ang dami lang pong sinasabi ni Charlene kasi nga siya yung taga-sundo. Pa pala, dapat alam mo kung paano magbasa din ng script. Ayun. Sa So, nagre-rehearse naman kayo pagdating nyo dun sa studio? Yun ang wala. Salang ka So, agad talagang yun. salang. Kunin mo yung character na yun at gawin mong ikaw. Yan, si isipin mo, Charlene. ikaw si Charlene, yan. Eugene! Pause po ako. Pasensya na po. Tapos naging Jeremiah ako. Ibibigay ko sa'yo ang kapangyarihan ng spirit wave technique. Hala! Ang galing! Mimicking! So, kung ano yung boses mo sa kanya, okay. Pangit na sulat ko, di ko talaga mabasa. So, game na. Sige, game. Hindi ko kayang gayahin yung boses niya. Okay lang. Kagaya na sabi mo, Mm-hmm. be your own. Pero sumalang na tayo. Kasi, alis na si Kuya. Char. Sandali nga, sino ka ba? Charlene na lang ang itawag mo sa akin. Ako ang taga-subaybay ng mga kaluluwa tulad mo. Ha? Wag mo nga ako niloloko dyan. Ganyan talaga sa umpisa. Mahirap paniwalaan pero masasanay ka rin. Hayaan mo at paliliwanag ko mabuti para maintindihan mo. Doon na papasok yung tinatawag na dagdag ng linya. Adlib. Kasi Adlib. nagkulang. So, or nabilisan Hindi, ko. nangyari talaga siya. Yeah. Mag-adlib. Mag-a-adlib sila. Kaya minsan, may marinig kayo na mga ha sa dulo. Pwede mo ba akong niloloko? Ha? Minsan parang, may ganon. Basta bukas yung bibig Oo. ng Kasi karakter. kailangan, masabay mo talaga siya. Isa pa. Okay, so natuto. Okay, isa pa. Kaya ko to. Sulat mo para, basta makinig ka lang sa akin. Ano yan? Personal Strong type. ka. Hindi ko mahanap yung ballpen ko. Ready. Teka, sino ka ba ha? Charlene na lang ang itawag mo sa akin. Ako ang taga-subaybay ng mga kaluluwa tulad mo. Ha? Pwede ba? Wag mo nga. Ulit. Gusto ko yun. Gala mo lang. Sandali nga, sino ka ba? Charlene na lang ang itawag mo sa akin. Ako ang taga-subaybay ng mga kaluluwang tulad mo, Eugene. Wag mo nga ako pinaglololo ko dyan. Ganyan talaga sa umpisa. Mahirap paniwalaan pero masasanay ka rin. Hayaan mo at paliliwanag ko mabuti para maintindihan mo. Makinig ka ang mabuti. Ay, wholesome tayo dito. Tama si Kuya, isulat ko. Di ko sinulat. Di ako nakinig. Ito pala. Gusto ko yung nagbura siya. Dapat mabilis kang magbasa at saka, ito matututunan mo na lang to in the long run eh. Yung palit nung basa tingin sa material, basa tingin sa material. Oo, yung Kasi- hindi ko na ano. Actually, wala naman nagsimula na sobrang perfect. Actually, nung nagsimula ako sa Naruto, hawak ako dun sa parang lalagyan ng script. Yung parang stand. Tapos nanginginig ako. Nakakaba nga actually pag first time. Take 6. Boing. Sandali nga, sino ka ba? Charlene na lang ang itawag mo sa akin. Ako ang taga-subaybay ng mga kaluluwang tulad mo, Eugene. Wag mo nga ako niloloko dyan. Ganyan talaga sa umpisa. Mahirap paniwalaan pero masasanay ka rin.
Hayaan mo at papaliwanag kong mabuti para maintindihan mo. Makinig kang mabuti. Wag mo nga akong pinaglololo ko. Matalino yata ako, no? Okay na? okay Pasok na. naman. Pasok naman. Pwede na yun. Pwede na tayo sa 75 na grade. Siyempre, may mga yung dapat aralin mo na alam mo, yung mga tinatawag na poses. So, kung kailan ka mag-long pause, short pause, magkakama, matututunan mo naman yan. Pero okay naman siya for a first time. Ano naman? Yay! Pwede ka na mag-audition. Pwede na ako mag-audition daw. Kamusta today? Nalinis nga pala namin yung aming Dami niyang bangga. manga. Ayan. Ito yung lalagyan ko na napuno. Siguro pag ibibenta niya to, marami ng pera. Si Jelay. Mag-open po ako ng manga cafe. So, kamusta yung first experience? Ikaw yung first guest ko. Oo nga. Anong Masaya. Salamat, Jalalalan. Alien? Alien! It's an honor to be here. Thank you for coming. And kung ano pang pwede nating mailagay na content sa page na to para masaya, di ba? Hi. Yay! Salamat sa pagpunta at Salamat po pag-dub. sa panonood. Yay! Alien! Alien! Don't forget to hit like and subscribe to my channel for more videos, please. Thanks for watching. Bye-bye.